Kamu pakai bualin kuku aja kita percaya di buat dengan kuku kita takut itu bahagian penjagaan. Habis je, habis guys. Tunggu meja besok. Apa
pag magbenig kakos pa. Pagkagala, ikaw may gala. Nilang wala na tayo. Pagkatawag na narin ko, mano. Break mo na lang ang kanya, oh. Ayun ka, so. Ang lang ba? Ang lang ba? Gangato na no. Gangato na ha. Bago mo. Pagbaltan! Taway! Sumpit sa burogan. Dapat mo. Mga kunal. Guys, hindi na kaming kumani, palay. Hindi na. Ka-live yun. Ang tanong ito. Guys, ito naman ang nani ko. 30 kaban, tig-check long lata. Bukas, bibilad bukas. Pag gumanday araw, masama pa rin yung kanan yun eh. Wala, hindi kan. Mahina ngayon na ano eh. Biyak, yalit ko, biyak! Dati 34, ngayon 30 lang. Kaya mahinang kan ngayon. Ani. Tagalog ako mag-iisip.